gets caught in the crossfire. Ang ginagawa mo? Madam. May bibigyan ako mamaya. Yung bagong nanganak kagabi. Gift. Kaya gagawa na lang ako kasi mahal to ganito. Mahal magbili. Kano? Diba? Ano yung bagong panganak, no? Oo. Lalaki daw yun. Ito, tumulo. Tumulo. Punta tayo sa... Katapos dito. Para man tamo. Yun guys, gumagawa siya ng pangregalo Cake. sa bagong panganak. Para man cake. Hulaan nyo kung ano yan. Cake yan. Gagawa siya. Cake to cake. Gagawa-gawa. Mamaya makikita nyo kung anong kalalabasan ng ginawa niya guys. Yan. Pangalawang vlog namin to sa ano na naman. Bagong panganak. May unang vlog kami guys. Bagong panganak din. Ngayon pangalawa na to. Yan. Mas kaysa naman bibili kayo sa labas guys. Mahal. So gagawin nyo na lang. Yan. Ginagawa niya. Ito po nyo nang gagawin sa bahay kahit carton lang kasi hindi naman kailangan tong stand eh. Kailangan naman dito yung laman. Tatapon lang natin ito pagkatapos. Diba? Pero at least maganda yung gawa mo talaga. A few moments later. Yan, mamimili kami ngayon guys para sa pang regalo. Para dun sa ginawa ni Marty. Bibili kami. So abangan nyo mamaya guys kung anong kakalabasan yung ginawa niyang pang regalo. Pupunta kami sa magbili kami ng pangregalo. Later. Ito po. Ingat. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.
Yun from lang. Ano to? Coffee? Coffee mate. Nagkakape na yung bata, bagong panganak. Ito guys, tignan mo yung bata guys. Para masanay agad. Kape agad guys, no? Diba? Huwag lang yung gatas. Kape na. Bata pa lang ha. Mag-practice na magkape. Para tipid yung nanay. Para hindi magastos. Mas mahal ang gatas kaysa sa kape. A few moments later. Oh, ano sasabihin mo sa ginawa mo? Ano? Yan, maganda ba? Maganda ba yung ginawa ko? Ito yung hatid namin sa ospital. Punta na kami ngayon, mamaya ulit. Yan, mag-invite ka ng subscriber. Subscribe po kayo, pagpagawa kayo ng ano po, gift. Sige na. 2, 3. Hold me close till I get up. Time is better.